Hello, this is host Sherry and welcome to Britannica with my friends. Sulog yawon mo. Okay, so now ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-drive. Tama na sis. Tama na. Ready to go? Paano mag-drive na hindi nakatingin? Tidili pa ni makitante. Blur man eh. Kanto lang? Saan kayo? Anong school yan? Ang mawi. Gusto ninyo. So, kayo ako. Lakat-lakat. Asa pod? Ang DJ? Mga upod ni man na sila.